Dahil sa inyo kaya nabenta lahat ng mga ari-arian nyo. Kaya kami tumigil lahat sa pag-aaral. Dahil sa iyo kaya tayo walang matirang bahay ngayon. Hindi ba kayo nahihiya? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Hindi maiiwasang magkaroon ng gap o hindi pagkakaunawaan sa isang pamilya. Ngunit dapat ba itong manaig sa puso ng bawat miyembro ng pamilya? O dapat bang magkapatawaran at unawain na lamang ang sitwasyon ng bawat isa? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Rowena sa ating dulang sa kanyang panahon. Rowena, ito pa yung mga lata ng gatas. Kailangan na eksaktong nakatapat sa butas ng bubong para hindi tumapon yung tubig. At Opo, bumaha Nay. rito, ha? Oo. Kainis naman, oh. Pwis ito barong-barong na to. Daming butas ng bubong. Kasi naman, bakit pa dito tumiri? Amoy pusali. Parang kural ng baboy. Ay, nako, huwag ka nang magreklamo dyan. Salamat ka pa nga. May natirahan pa tayo eh. Ano mas gugustuhin mo? Tumira dito o tumira tayo sa kalsada? Pareho lang mo yung sinabi nyo. Wala namang pinagkaiba eh. Kasi para na rin tayo nakatira sa kalsada. Tingnan nyo naman po yung paligid natin. Ano na naman yan nireklamo ng magaling mo anak? Ay, naku, ewan ko dyan sa anak mo, ha? Napaka-reklamador. Ano ba reklamo mo ngayong araw na ito? Madami Rowena. ho. Isa na dito yung mga tulo sa bahay. Oh, Eh, kasi naman, alam nyo namang uulan, hindi nyo pa inayos. paano kung aayusin yung bubong na yan? Wala akong pera pambili ng pantapal sa mga butas. Akin na. Bigyan mo ako ng pera pambili. Toy naman, kayo na nga padre di pamilya, di ba? O dapat obligasyon nyo magdilensya ng pera? Yan! Diyan ka magaling! Reklamo ka ng reklamo pero wala ka namang maitulong dito sa pamilya natin. Puro kasatsat pero wala ka namang binatbat. Eh, teka lang po. Sino ba may kasalanan sa atin kaya tayo naghihirap? Di ba kayo? Sino bang lumusay ng pera? Doon sa mga kalokohan nyo, di ba kayo? Hoy, Rowena! Gumalang ka nga sa tatay mo. Rowena, Ito. pag ako napuno sa'yo, manghihiram ka ng mukha sa baboy ni Aling Taseng. Bakit kayo nagagalit? Totoo naman yung sinasabi ko. Dahil sa inyo, kaya nabenta lahat ng mga ari-arian nyo. Dahil sa inyo, kaya kami tumigil lahat sa pag-aaral. Dahil sa iyo, kaya tayo walang matirang bahay ngayon. Hindi ba kayo nahihiya, Tay? Ilang taon na po tayong NPA, as in no permanent address. Pero ano? May ginagawa ba kayo? Wala! Hinahayaan nyo kaming magutom at mabulok dito sa pesting kural na ito! Sumusobra ka na! Ano ba? Pupusakta ng anak mo! Hindi ba re-resolve ang problema natin kung mag-aaway lamang tayo? At ikaw naman, Rowena, huwag kang lapastangan sa mga magulang mo. Matuto kang gumalang. Naku! Ayoko na talaga sa bahay na ito. Ayoko na ganitong buhay! Uy, ganun naman pala eh. Di maghanap ka ng trabaho mo, tapos lumayas ka na rito. Talaga maghahanap ako ng trabaho pagkatapos papamukha ako sa inyo na iaahon ko sa hirap ang pamilya nito! Sa wakas, nandito na ako sa Maynila. Buti na lang at talagang tinulungan ako ni Aling Teriang mapasok bilang kasambahay dun sa kakilala niyang mayaman. Kailangan pagputihin ko yung trabaho. Hindi ako dapat mabigo.
Lumayas po ako sa bahay ng mga amo ko, Nay. Lumayas ka ba sa amo mo? O pinalayas ka? Ako mismo lumayas. Kasi tinangka akong pagsamantala ng amo kong lalaki. Ha? Tapos ang higpit-higpit nila sa akin. Nakakaranas pa ako ng pagmamaltrato sa kanila. At saka, Nay, ay, nahuhusik ako eh. Buti naman, hindi ka napahamak. Ay, teka, kung ganun pala anak, bakit hindi ka tumawag sa amin dito sa bahay? Kapag tumatawag kami, palaging sinasabi ng amo mo, busy ka. O kaya naman, tulog ka. Sisinungaling po mga yun. Lalo na yung Mr. Chua na yun. Kasi ayaw nila akong paggamitin ng telepono dahil natatakot sila baka magsumbong ako sa inyo. Kala ko pa naman mababait yung amo mo. Hindi po. Oo nga po, wala akong naging problema sa pasweldo nila. Tsaka kahit pa paano, nakakapag-advance ako ng sahod. Pero Nay, sila po yung tipo ng mga amo na mababa yung pagtingin sa mga kasambahay. Tsaka tingnan niyo yung ginawa nila sa akin. Muntik na ako mababoy. Magpasalamat ka. At hindi ka nagalaw ng amo mo. Paano lumaban ako? Buti na lang. Nagtatago kasi ako ng kutsilyo sa ilalim ng kama ko. Kaya ayun, bago pa siya makalapit sa akin, tinutukan ko na siya ng kutsilyo. Pagkatapos po nun hindi na po ako nagdalawang isip na mag-impake. Umalis din ako ng araw na yun. Kailan pa ba nangyari yun? Nung kamakalawa lang po. Hindi nga lang po ako umuwi agad dito kasi alam niyo na, medyo nahihiya ako sa inyo Kaya nakituloy muna ako dun sa bahay nila tita. Doon muna ako nakitulog isang gabi. Bakit nandito yung babae niya? Umalis si Rowena sa mga amo niya. Muntik na kasi siyang mapahamak doon. Yan! Yan ang napapala ng mga suwail na anak. O, ngayon wala ka ng trabaho. O, ano na gagawin niyan dito? Magpapataba na naman ba uli yan dito na parang baboy? Huwag kayong mag-alala, tay. Maghahanap agad ako ng trabaho. Hindi ako magiging pataba ay baboy dito. Dapat lang. Ganyan talaga kapag lapastangan sa magulang. Kailanman hindi sineswerte sa buhay. Buti naman, Rowena, pinayagan ka mag-day off ng bago mong amo. Ay, naku, inay, napakabait po ni Ma'am Vicky. Bukod kasi sa maganda yung trato niyo sa akin, hindi ako binabarat sa sweldo. At saka, libre pa po ako sa pagkain. Siya nga pala, yung mga kapatid ko. Si Charmaine, nasan sila? Si Charmaine nasa kwarto niya. Yung iba mong kapatid, nasa eskwelahan. Ganun ho ba? Gusto mo tawagin ko si Charmaine? Charmaine! Charmaine! Narito na ate Rowena mo! Po? Talaga po, Nay? Oo! Sige po, papunta na po ako dyan. Alam mo ba, Rowena? Naku, nami-miss ka na ni Charmaine. Talaga? Ba, hindi mo maikakaila na si Charmaine ang pinakapaborito mong kapatid. Paano ba naman kasi? Hindi ka nakakalimot pasalubungan ng kapatid mo. Tama kayo, Nay. Sa lahat ng kapatid ko, si Charmaine po yung talagang pinaka-close ko. Pero, wala naman akong kinikilingan sa mga kapatid ko. Lahat sila mahal ko at mahalaga sila sa akin. Alam mo, anak, nakausap ko yung mga kapatid mo. At malaki ang pasasalamat nila sa iyo kasi muli sila nakapag-aral dahil sa iyo. Hindi ho ba, Nay? Pinangako ko sa buong pamilya na magsusumikap ako talaga para makaahon tayo sa hirap. Kaya eto nga, ginagawa ko talagang lahat para mapag-aral sila at makakain tayo ng 3 beses sa isang araw. Kahit na nga mahirap yung trabaho ko bilang isang kasambahay. Nay, sorry nga pala kung naging taklesa at prangka ako paminsan-minsan. Wala na sa akin yun. Ate, sandali lang po tatapusin ko lang po yung homework ko. Sige. Alam mo, anak, wala akong galit sa iyo. Pero ang tatay mo, Alam ko naman po malaking galit sa akin ni tatay. hanggang ngayon pa rin ba hindi mo siya kayang patawarin?
Ilang beses ko nang sinusubukang patawanin si tatay. Kaya hindi ko magawa eh. Masyado kasi siyang abusado. Tingnan niyo. Halos wala siyang ginagawa para lang makatulong sa amin. Yun po ang kinasasama ng loob ko sa kanya, Nay. Tsaka, madalas kasi niya akong pagmalupitan at laitin noon. Kaya yun, tumatak talaga sa utak ko yung mga pinagkagagawa niya. Mahirap kalimutan yun. Anak, huwag kang magalit sa tatay mo. Kahit na ganyan yan, may mabuti rin siya nagawa sa'yo. At saka hindi ka matatahimik at hindi ka mabubuhay ng payapa kung mananatili ang galit sa puso mo. Matuto ka sana magpatawad. At saka tatay mo naman siya. Bakit hindi ka magpatawad? Magparaya sa kanya. Ewan ko ho. Ate Rowena! Charmaine! Halika dito, dali! Payakap nga! Ayoko, miss na kita. Namiss din po kita, ate. O ano, kumusta yung pag-aaral mo? Mabuti naman po. Good. Alam niyo po ba, nag-top po ako sa exams namin sa English at Math. Talaga? Tapos, na-perfect ko po yung spelling quiz namin. Oh, ang galing-galing! Congrats! Ang tali-talino mo talaga. Ate, Oh, gusto ko lang po ipabili yung laruan na kagaya ng nilalaro ni Mickey. oo, sige. Oo, promise. Sa susunod ko sweldo, bibili kita ng gusto mong laruan. Talaga po, ate? Promise? Promise! Ikaw pa. Love na love kita. Love din kita, ate. Ay, sa wakas, malapit na ako sa bahay. Dala-dala ko na rin yung pasalubong ko kay Charmaine. Bakit maraming tao dito sa bahay? Bakit may itim na telang nakasabit sa gate? Nakikiramay ako sa pagkamatay ng Teka. Ako rin. Pasok nga ako sa loob. Ako sa biglang pagkamatay ng bunso ninyo ni Tino. Bigla. Nay? Nay, Oo. Nabuti naman, uwi ka na. bakit umiiyak kayo? Bakit sino ba pinaglalamayan dito? Anak, Ha? wala na ang kapatid mo. Ano? Sino, Nay? Sino namatay? Wala na si Charmaine. Ha? Patay na ang kapatid mo. Paano nangyari yun? Ano nangyari kay Charmaine? Kasakit ang kapatid mo, anak. Nagkasakit! Eh bakit hindi niyo man lang sinabi sa akin? Pinagamot niyo po ba si Charmaine? Wala kaming perang pagpapagamot kay Charmaine. Bakit hindi niyo sinabi sa akin? Para nakapagdilihensya ako ng pera. Tsaka regular naman ako nagbibigay sa inyo, di ba? Hindi naman ako nagkulang. Pero bakit hinayaan niyo pa rin mamatay si Charmaine? Wala kaming naipon doon sa mga pinapadala mong pera. Sa pag-aaral pa lamang ng mga kapatid mo. Tapos sa pagkain pa lamang namin, wala na, ubos na yun. Patawarin mo kami ng baba. Ay, Charmaine! Kapatid ko! Rowena, pakisabi na lang sa mama mo na ito yung abuloy namin ng asawa kong si Cherry, ha? Salamat po, Mang Berto. Ito naman itong sa akin. Hindi man ito pera, pero makapagkain ito. Kahit paano malaking maitutulong nito sa pamilya nyo. Ha? Salamat din po, Kuya Sige Nog. lang, ha? Sige, mauna na kami, ha? May pupuntahan pa kami ni Nogs. Sige I love po. you. Ada. Bakit nangyari ito sa pamilya namin? Bakit? Rowena. Anak, huwag ka lang magalit sa amin ng tatay mo. Pabaya kayong mga magulang. Kahit kailan wala kayong binigay na kaginawa sa aming magkakapatid. Puro paghihirap.
Puro sama ng loob. Ni minsan hindi namin naramdaman sa inyo na mahal niyo kami. Patunay dyan na hinayaan yung mamatay si Charmaine. Na wala kayong ginagawa. Pinabayaan niyo lang siya hanggang mamatay. Rowena. Sa totoo lang, Nay, Itay, kaya lang naman ako nagsusumikap sa trabaho dahil sa mga kapatid ko. Hindi dahil sa inyo. Oo, masakit pakinggan, ano? Pero kulang pa yan sa mga sakit na binigay niyo sa amin. Kayo, Itay, anong binigay niyo? Wala. Sinamantala at inabuso niyo lang naman ang pagiging ama niyo. At kayo, Inay, anong ginawa niyo para pigilin si Itay sa pagmamalupit niyo sa amin? Wala! Hindi ko kayo pinagmamalupitan, Rowena. Tinutuwid ko lang ang mga baloktot ninyong ugaling magkakapatid. Dinidisiplina ko lang kayo. O sige, sabihin na natin, dinidisiplina niyo kami. Pero ano naman ang kakatwiran niyo sa pagpapabayaan niyo sa pamilyang ito? Kung hindi pa ako nagtrabaho, baka siguro hanggang ngayon, NPA, no permanent address pa rin tayo at nakikitira sa bahay na mukhang kural ng baboy. Rowena, yun lang ang nakakayanan ko. Hindi madali maging isang magulang. Sa palagay mo, sinong tatay ang gustong itira sa walang kwentang bahay ang pamilya niya? Wala. Kaso wala akong mapagpilian. At nagsisisi na rin ako sa mga nagawa kong pagkukulang. Kaya naghirap ang pamilya natin. Kung alam mo lang kung gaano kasakit sa akin na makita kayong naghihirap. Kaso nga, kahit anong gawin ko, hindi ko kayo maiahon-ahon. Hanggang doon lang ang kaya ko, Rowena. Hindi ako superhero. Tandaan mo, tao lang ako. At saka, Rowena, kung nasasaktan ka pa rin sa pagkamatay ni Charmaine, hindi kami nasasaktan pa rin. Hindi lamang ikaw ang nahihirapan. Lahat tayo. Pero mas nasasaktan kami. Kasi kami ang mga magulang nyo. Oo, baka rin nagkulang kami sa inyong mga anak namin. Pero sana, huwag nyo naman tignan lang yon sa mga pagkukulang namin. Tignan nyo rin sana yung mga magagandang nagawa namin sa inyo. Inay! Itay! Anak, sana naman matuto kang magpatawad at umunawa sa mga magulang mo. Sana ipakita at iparamdam mo naman sa amin na kahit nagkulang kami sa inyo, may respeto pa rin kayo sa amin at mahalaga pa rin kami sa inyo. Sa panahong ito, anak, kalimutan na natin ang lahat ng sama ng loob. Pangako, magbabago na kami ng inay ninyo. Huwag na natin sayangin at hayaan na masira ang pamilya natin ng dahil sa hindi pagkakaunawaan. Patawarin niyo rin po ako. Nay. Itay. Kung masyado ako naging demanding sa inyo, kasi naging mapagmataas din ako eh. Pinagsisisihan ko na po yun. Sige po. Magsimula po tayo ng panibagong buhay. Yung wala lang sama ng loob sa isa't isa. Maraming salamat, Rowena, anak. Ay, I'm sorry. Huwag kang mag-alala, anak. Pinatatawad ka na namin. Tungkulin ng magulang na palakihin ng maayos ang kanilang mga anak. Yung may pananalig sa Diyos,
may respeto sa kapwa, at turuang maging mabuting mamamayan. Samantala tungkulin naman ng anak na mahalin at igalang ang inyong mga magulang. Sumunod sa lahat ng mga payo at kanilang bilin sa iyo, at tulungan mo ang iyong mga magulang sa abot ng makakaya mo bilang ganti sa pag-aaruga at pagmamahal nila sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Sanonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Krishna Sega. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Ang kapal ng mukha mo. Palayasin mo siya dito, anak. Hindi siya karapat dapat mahalin. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Hangad ng magulang na mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak. Ngunit may pagkakataong dahil sa hirap ng buhay, ang kaangyaang hanap ng anak ay hindi maibigay. Ito ang naging karanasan ni Claire sa ating dulang sa kanyang panahon. Wow! Ang ganda ng damit at sapatos na suot mo, Claire. Pati bag. Talagang maganda, Ate Donna. At mahal pa. Sigurado. Bili na naman sa'yo ni Armando mga yan. Ano pa? Hindi ko naman mabibili mga ito Sa kita ko lang sa pabrika. Oh, tingnan mo itong relo, Bigay niya rin to. At expensive din. Sana naman tigilan mo na yung pagsasamantala doon sa mga nagiging nobyo mo. Pabili ka ng pabili ng kung ano-ano sa kanila. Tapos iniiwan mo rin naman sila. Nakakasakit ka din ng damdamin. Ay, hindi totoo yan, ate, ha? Napapasaya ko nga sila Ano? Dahil sa mga nangyayari sa amin. Ano? Ibig mong sabihin na ibigay mo ng sarili mo sa mga naging nobyo mo? Ito naman, gulat na gulat pa. Ito na ang uso ngayon. Pambihira ka. Mamaya magbuntis ka dyan sa ginagawa mo. Hindi mangyayari yon. Dahil marami ng paraan para hindi mabuntis ang babae. Kaya huwag kang mag-alala. Masaya ako, Claire. At nakasama kita dito sa Baguio kahit na mga 3 days lang. Siyempre, ako rin. Ngayon lang yata ako nakarating dito. Kaya lang, hindi kaya magalit ang parents mo sa'yo? Bakit naman sila magagalit? Hindi na ako bata. Alam ko na ginagawa ko. At saka hindi naman kita lolokohin. Handa akong paksalan ka, ha? Tsaka na lang natin pag-usapan yun. Ah? Halika, mamasyal pa tayo. Gusto ko makita ang lahat ng magagandang lugar dito. O, sige. Ibili tuloy natin ang mga pasalubong ang pamilya mo. Thank you. Ang bait mo talaga. Dahil mahal na mahal kita. Huwag mo rin kalilimutan yung sinabi ko sa yung cellphone, ha?
Dumating na ba ang kapatid mo? Opo, inay. Tulog na nga. Napagod do sa haba ng biyahe mula Baguio. May mga pasalubong nga pala siya. Hindi naman kami interesado doon. Ang ibig namin ng tatay nyo, itigil niya ang masama niyang ginagawa. Ay nako, ilang beses ko na nga pinagsabihan pero ang tigas ng ulo ayaw makinig. Hindi naman kasi siya marunong makontento sa kinikita niya sa trabaho niya. Kaya ginagamit niya yung sarili niya upang matikman ang layaw. Nag-aalala na nga po ako. Baka mamaya mapahamak siya sa kanyang ginagawa. Idalangin na lamang natin siya na sana imulat siya sa kanyang pagkakamali bago mahuli ang lahat. Naku, ang dami naman tao dito. Saan pa kaya may bakanting table? Ayoko naman mag-lunch sa ibang restaurant. Mas masarap kasi ang pagkain dito eh. Excuse me? Naghahanap ka ba ng mauupuan? Oo. Ganun ba? Ayun ang place ko. Bakante doon. Wala kasi akong kasama. Doon ka na lang kumain. Ano kasi? Huwag ka mag-alala. Hindi ako masamang tao. Gusto lang kitang tulungan kaya nilapitan kita. Ako nga pala si Walter. Ikaw, anong pangalan mo? Ang gwapo, di ba? Di ba, Nay, ate? Oo, gwapo nga. Mukhang mayaman. Talagang mayaman siya, ate Donna. Ganda ng kotse niya eh. Siya ba madalas mong kausap sa cellphone? Opo, Nay. Sinagot ko na ho siya. Kaming dalawa na. Ang bilis naman. Kailan mo lang nakilala? Mabait si Walter, ate. At saka mahal namin ang isa't isa. Alam ko na sa kanya ang mga katangiang gusto ko sa isang lalaki. Kaya hindi ko na siya pinahirapan pa. Paano si Armando? Tinapos ko na po ang lahat sa amin. Ha? O paano kung makakita ka ng higit kay Walter? Iiwan mo rin siya? Ay, hindi ah. Siya na talaga ang gusto ko, ate. Bata, gwapo, mabait, at mayaman. Hindi na ako maghahanap pa ng iba. Ano bang sasabihin mo sa akin, Voltaire? Ito naman, hindi mo na ako pinag-overtime sa pabrikang pinapasukan ko. Gusto kitang ipakilala sa daddy ko. Ah? Kailan? Ngayon sana. Ano? Ito naman, pampira ka naman. Binigla mo naman ako. Pasensya ka na. Pupunta kasi sa ibang bansa ang daddy ko. Magbabakasyon. Dahil na-broken hearted siya. Kaya gusto ko bago siya umalis, makilala ka muna niya. Matanggap kaya niya ako? Mahirap lang ako. Hindi ka naman mukhang mahirap eh. Ang gaganda nga ng mga gamit mo. Ito naman. Siyempre, nagtatrabaho ako. Nagsisipag. Kaya nakakabili ako ng mga ito. Inaalis ko lang ang kaba mo. Don't worry. Mabait si daddy. Hindi siya matapobre. At payag siya kung saan ako magiging maligaya. Hi, Dad. Kasama ko na po ang girlfriend ko, Hi. si Claire. Claire, daddy ko. Ikaw? Ikaw ang girlfriend ng anak ko? Armando? Teka, magkakilala kayo, daddy? Kilalang kilala ko siya, Walter. Isa siyang masamang babae. Daddy? Siyang babaeng humuthot sa akin. Ang sumugat sa aking damdamin. Armando? Claire, totoo ba ang sinabi ng daddy ko? Totoo ba? Walter? Hindi ko alam na dati mo siya. Kung ganun, totoo nga. Pero mahal kita, Walter. No. At tapos ng lahat sa amin ng daddy mo. Ang kapal ng mukha mo. Anak, palayasin mo siya dito. Armando? Hindi siya karapat dapat mahalin.
Anak? Oh. Bakit ka umiiyak? At nasaan ang nobyo mo? Bakit hindi ka na inihatid? Inay! Itay! Bakit ba? Ano ba nangyari? Nag-away ba kayo? Dinala po niya ako sa kanila. Ipanakilala sa daddy niya. At hindi ka natanggap ng daddy niya. Dahil mahirap tayo. Hindi po ako natanggap. Dahil ang daddy niya, si Armando pala. Ano? Galit na galit po silang mag-ama sa akin. Ito na nga ba ang sinasabi namin? Na baka dahil sa banli mong ginagawa, masaktan ka, mapahamak. At nangyari na nga. Hindi ka kasi marunong makontento sa buhay na mayroon ka. Ano po ang gagawin ko, Nay? Tay, mahal na mahal ko po si Voltaire. Anak, ihanda mo na lamang ang iyong sarili at tatagan mo ang sarili mo sa anumang mangyayari. Hindi mo siya masisisi na kalimutan ka. Dahil sa ginawa mo sa kanyang ama. Inay, kumusta na po si Claire? Mababa na ang lagnat niya, anak. Mabuti naman po. Ilang araw din siya nagkasakit. Dinamdam niya ng labis ang paglayo sa kanya ni Voltaire. Hindi na siya tinawagan. Dapat din po maunawaan natin siya. Hindi talaga madaling tanggapin ang pangyayaring yun kina Claire at sa kanyang daddy. Sana maging aral na ito sa iyong kapatid. Claire, nakabihis ka. Oo, ate. Papasok na ako sa pabrika. Ilang linggo rin akong absent dun eh. Ayoko matanggal ako. Salamat naman. At mukhang maliwanag na ang isip mo. Alam ko namang akong nagkamali eh. Kaya siguro nangyari ito. Para mamulat ako. Kaya tinatanggap ko na. Anak, natutuwa kami sa narinig namin. Ang pagbabago mo talaga ang aming hangad. Patawarin niyo po ako, Inay. Itay. Sa hindi pagsunod sa mga pangaral ninyo. Dapat nagsikap na lang ako. Hindi ko sana sinapit ito. Malilimot mo rin ang iyong kabiguan, anak. At makakatagpo ka rin ng lalaking para sa iyo. Hingin mo lamang yun sa Diyos at makikita mo. Ibibigay niya yun sa tamang panahon. Mainam sa tao ang marunong makontento. Mas madaling maaabot ang kaligayahan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Jerry Mutia, Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Oh, Diyos ko! Ano ba ito? Parang hindi na natahimik ang buhay ko mula nung pumanaw si Daddy. Pasensya ka na. Hindi ko gustong ginagawa ng aking asawa. At sinabi ko ito sa'yo para makapag-ingat ka. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon.
Mapalad ang nilikhang nakasumpong ng pagliga kahit sa hindi nila kadugo. Nadarama nila ang tamis ng mabuhay. Subalit ang lahat ay may hangganan. Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Cheryl sa ating dunang sa kanyang panahon. Maraming salamat po sa tulong niyo sa akin ni Tita Marcia, Tito Greg. Bunsong kapatid ni Marcy si Roman. At malaki rin ang naitulong sa amin, kaya gusto rin naming maihatid siya sa kanyang huling hantungan. Greg, halika na. Huwag mo nang kausapin ang babaeng yan. Tita Marcia, ba't kayo nagagalit sa akin? Tinatanong mo pa? Dahil inagaw mo ang para sa akin. Ho? Ano ibig niyo sabihin? Oo nga naman, Marcia. Ako ang kapatid ni Roman. Ang tunay na kadugo. Pero ano nangyari? Halos lahat ng kabuhayan niya ipinamana sa babaeng ito na ampun lang naman. Hindi naman akong may gusto noon. Kahit nga po wala ang lahat ng yun, tita. Basta buhay lang sana si Daddy Roman. At saka meron din namang ibinigay sa iyo si Roman. Huwag mo ang kampihan ng malditang yan. At ikaw babae ka, ha? Hindi pa tayo tapos. Kung inakala mong papahig ako maargabyado mo, nagkakamali ka. Gaganti ako. Baka naman nasabi niya lang yun dahil masama ang loob niya sa pagpanaw ng kapatid niya. Sana nga ganun, Daisy. Kaso, yung manang binanggit niyang kinasasama ng loob niya, siya daw yung kadugo, pero halos lahat sa akin pinamana ni Daddy. Nasaktan ako nung marinig ko yun. Hindi ko nga alam na yun yung nakalagay sa testament ni Daddy. Ang mahirap pa, Daisy. Nagbanta si Aling Marcia, nagaganti raw siya. Narinig ko yun dahil naroon ako sa bahay nila ng mga oras na yun. Naku, problema nga yan, Cheryl. Charles. Kasi kahit nga sa kapirasong lupa lang, may mga magkakamag-anak na nagkakagulo. May nagkakapatayan pa nga eh. Oo nga. At yun nga ang ayokong mangyari sa amin ni Tita Marcia. Iwasan mo na muna siya, friend. Habang mainit pa ang ulo niya. Oo, kaya naman, pakasal na tayo. Huh? Para hindi ka na niya masaktan. Charles, 1 buwan pa lang ang nakalilipas mula nang mamatay si Daddy. Hindi pa ako handa. Gusto ko lang namang maprotektahan ka. Siguro naman, may iba pang paraan para malutas ang problemang ito. Tsaka na lang natin pag-usapan yung tungkol sa kasal. Ito ang larawan niya. Nakasulat dito sa likod ng larawan kung saan mo siya matatagpuan. Maganda pala siya, Aling Marcia. Wala akong pakialam. Basta ang gusto ko, mawala siya sa landas ko. Areglado, walang problema. Pero, mahal akong sumingil. At kalahati ang gusto kong down payment. Walang problema, Dodong. Ayan. Ito ang pera. Uy, mukhang alam mo na ang presyo ko ah. Tama ang down payment na ibinigay mo sa akin. Naipagtanong ko na yan. Kaya pagpunta ko rito, tamang halaga ang dala ko. Very good. Ganyan ang gusto kong kausap. Wala nang atrasan to ah. At magsisimula na ako magtrabaho. Talagang hindi ako aatras. Pero dapat, hindi ako sasabit sa gagawin mo. Marcia, saan ka galing? Oh, Greg. Narito ka na pala. Sagutin mo ako. Saan ka nagpunta? Namasyal. Sinungaling! Bakit nagagalit ka? Totoo naman yung
yung sinasabi ko? Nakita kong pag-alis mo dito. Kaya nasundan kita. At nakita ko kayo ni Dodong. Maging ang pagbibigay mo ng pera sa kanya. Greg, Bakit ka nakipagkita sa taong yun? Bakit mo siya binigyan ng pera? Anong iniuutos mo sa kanya? wala. Wala. Humingi lamang siya ng tulong sa akin. Kaya naman inabutan ko ng konting halaga. Oh, masama ba tumulong sa kapwa? Sa isang taong gustong magbago? Hindi ako naniniwala sa'yo. Greg, Binantaan mo si Cheryl noong huli nating pagkikita. Siya bang ipinatatrabaho mo kay Dodong? Ha? Sumagot ka! ano bang sinasabi mo? Hindi ko magagawang magpapatay ng tao. Sana nga. Sana nga totoo ang sinasabi mo, Marcia. Dahil kung tama ako mismong magsusuplong sa'yo. Hindi ko matatanggap ang magkaroon ng isang asawang kriminal. Tito Greg, hindi ako makapaniwala sa sinabi niyo. Dahil lang sa mana, magagawa ni tita yun. Nalungkot ako. At hindi rin makapaniwala sa aking nalaman, Cheryl. Inamin niya. Hindi. Pero malakas ang kutob ko. Ikaw ang gusto niyang ipapatay. Dahil kriminal ang kinausap niya. At binigyan niya ng pera. Oh, Diyos ko, ano ba ito? Parang hindi na natahimik ang buhay ko mula nang pumanaw si Daddy. Pasensya ka na. Hindi ko gustong ginagawa ng aking asawa. At sinabi ko ito sa'yo para makapag-ingat ka. Salamat at pumayag kang lumipat dito kina Daisy. Kahit papano, nabawasan ang pag-aalala ko sa'yo. Oo nga. Mahirap kasi sa bahay niyo, Cheryl. Ang laki na nga, mag-isa ka pa. Sinunod ko yung payo ni Tito Greg na umalis na muna doon. Mabuti na lang, mabait si Mang Greg. Tama. Hindi tulad ng asawa niya. Tito, mapapayatag na ako. Dahil may mga kasama ako. Don't worry, friend. Hindi ka namin pababayaan dito. Ang takot lang ng killer na yon sa colonel kong kuya. Oo. Saan ka na naman pupunta, Marcia? Bakit ba lagi mo na lamang binabantayan ang paglabas ko? Dahil masama ang hinala ko sa ginagawa mo. Wala akong ginagawang masama. Ang kulit mo eh. Kung ganon, bakit ka nakipagkita kay Dodong? At bakit narinig ko kagabi, nakausap mo siya? Nagkamali ka lamang ng dinig. Anong nagkamali? Iba ang kausap ko. At saka sinagot na kita tungkol sa pagkikita namin ni Dodong. Pero ayaw mong maniwala. Ito ang gusto kong tandaan mo, Marcia. Kapag nalaman kong may ipapapatay ka, hihiwalayan kita. Ano? Umaatras na kayo, Aling Marcia? Oo, Dodong eh. Natunugan kasi ni Greg ang plano ko. Sabi niya, hihiwalayan daw niya ako. Wala pala kayong kwentang kausap eh. Akala ko ba matapang kayo? Pasensya ka na. Ayoko naman magkahiwalay kami ng asawa ko. Sige, umatras kayo. Pero ibigay nyo pa rin sa akin ang kulang nyo pang kalahati. Ano? Bakit pa ako magbabayad? Hindi naman natuloy yung usapan natin. Kung tutuusin niya ako, lugi. Aling Marcia, nagsisimula na ako magtrabaho. At kung nalugi man kayo, hindi ko na problema yun. Ikaw ang sumira sa usapan. Kaya bayaran mo ako ng damage. Sira pala ang ulo mo eh. Talagang nasisira na ang ulo ko. So walang kwentang taong kausap. Patalim? Ngayon,
Magbabayad ka ba? O hindi? Ano? Ibibigay mo kay Aling Marcia ang mana mo? Yan ang balak ko, Daisy. Para hindi na siya magalit sa akin. At hindi na rin gumawa pa ng masama. Ang bait mo naman, friend. Kung ako yon, naku, hindi ako papayag, no? Mana ko yata yun. Aanin kong maraming salapi. Kung magugulo naman ang buhay ko. Tsaka, di ko naman kailangan ng kayamanan. May maganda na akong trabaho. At may konti na ring ipon. Sapat na yun. Ibang klase ka talaga, friend. Mas itinuturing kong yaman ang pagmamahal at pagkalingang nadama ko kina Mami Alona at Daddy Roman. Sayang nga lang, wala na sila. Oh, may tumatawag sa cellphone mo. Oo nga, si Tito Greg. Hello, Tito. Hello, Cheryl. Ang tita Marcia mo, narito sa ospital. Ha? Bakit po? Sinaksak siya. Oh, Sana magpunta ka kagad dito. okay, Tito, sige po. Pupunta ako ngayon dyan. Tita Marcia? Cheryl? Ikaw? Yes, tita, ako nga po. Tinawagan ako ni Tito, kaya nalaman ko nangyari. Tita, huwag na kayong umiyak. Baka mamaya makasamayan sa inyo. Nakakulong na ho si Todo. Mabuti na lang, sinundan kayo ni Tito Greg, kaya nakatawag siya ng mga pulis. Kasalanan ko. Kaya nangyari ito. Naging gahaman ako sa salapi. Kaya ako napahamak. Patawarin mo sana ako. Kalimutan na po natin yun, tita. Hindi naman ako galit sa inyo. Magsimula po tayo muli bilang isang buong pamilya. Salapi ang ugat ng kasamaan, kaya marapat na huwag itong hayaan upang huwag mapahamak ang isang nilalang sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Phil Cruz at Jerry Mutia. Special Sound Effects, Temyong Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Bel, wag mo naman pagsalitaan ng ganyan ng tatay ko. Palayasin mo rito ang tao yan, Tony. Ayoko siya makasama dito! Ayoko! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Kung minsan ang mapait na nakaraan ay nagiging hadlang sa magandang kasalukuyan. Mga kaibigan, ganito ang naging karanasan ni Belle sa ating dulang sa kanyang panahon. Congratulations, Rhea!
Sa wakas, graduate ka na ng college. Oo nga, ate. At may maganda na rin akong trabaho mapapasukan. At yan ay dahil sa tulong ng bayaw mo, anak. Siya ang tumulong upang makatapos ka ng kolehiyo. At ngayon inirekomenda ka pa niya sa opisina ng kaibigan niya. Bakit nga pala hindi mo sinama si Kuya Tony, ate? Siya ang nag-aasikaso sa restaurant na pupuntahan natin. Doon tayo kakain ngayon. Celebration natin. Wow! Napakabait talaga ni Kuya. Napakaswerte mo sa asawa, anak. Totoo po yan, Inay. Wala na akong hahanapin pa sa kanya. Kaya nga, lagi mo siyang aasikasuhin at uunawain. Mabuti at nakasama ka dito kay Tony, Roel. Oo, Mang Rupo. Sabi ko kasi dito sa kaibigan ko, gusto ko po kayong makita. Oh, kumusta naman kayo dito, Itay? Ayos naman ako, anak. Alam mo, nagbunga ng pagpapakabait ko dito. Oho, ano pong ibig niyo sabihin? Malapit na akong lumaya. Talaga po? Oo, may ilang papel na lamang na inaayos. Salamat naman. Dapat pala, Tony, ipaalam mo kay Bill yung tungkol kay Mang Rupo. Ako, kahit hindi na, Roel. Total, doon naman ako titira sa probinsya. Itay, ano naman ang gagawin niyo doon? Hindi, aasikasuhin ko na lamang yung ating lupa. Pero matagal ho tayong nagkalayo. Kaya dapat bawiin natin ang mga panahon yun. Ay, gusto ko rin sana, anak. Kaya lang, baka magka-problema pa kayo ng iyong asawa dahil sa akin. Mabait ho si Belle. Naniniwala ako na matatanggap niya kayo. Basta, ako pong bahala. Tony, mukhang malalim ang iniisip mo. Problema pa? Malalim ng gabi. Ayaw mo pa rin matulog. Sinundan mo pa pala ako dito sa terrace, Belle. Oo. Pwede pa malaman kung anong gumugulo sa isip mo? Sana mapatawad mo ako. Oh, bakit ka nagsalita ng ganyan? May inilihim ako sa'yo tungkol sa aking buhay. Tony? Hindi totoong ulilang lubos na ako. Buhay pa sa Itay. Nasaan siya? Bakit ngayon mo lang ito sinabi? Natakot kasi ako na baka iwan mo ko kapag nalaman mo. Bakit ko naman gagawin yun? Tatay mo siya. Pinagkakautangan mo ng buhay. Nasaan ba siya? Makinig ka. Ipagtatapat ko sa iyong lahat. Bilanggo pa lang tatay ni Kuya Tony? Oo, Rhea. Pero nakulong daw siya dahil sa pagtatanggol sa sarili. At dahil nagpakabuti sa loob, kaya nabigyan ng parol. At ibig ni Tony, diyan pumisa ng kanyang ama paglaya. Opo, Inay. Anong sabi mo, ate? O syempre, pumayag ako. Nakakahiya naman kung bibiguin ko ang asawa ko. Napakabait niya. Napakalaking tulong sa pamilya natin. At isa pa, siya ang naghahanap buhay sa amin. Tama yung ginawa mo, anak. Dapat tumbasan mo ang kabutihan at pagmamahal sa iyo ng iyong asawa. Kaya lang, Nay, hindi kaya magka-problema si ate pag nandun na sa kanila ang kanyang biyanan? Ang ganda pala ng bahay mo, anak. Halika kayo, Tay. Pasok kayo. Maupo ko kayo. Ay, salamat. Alam niyo ba, Tay, hindi po winaldas ng inyong kapatid ang kabuhayang iniwan ninyo.
Ibinigay niya sa akin yun nung makatapos na ako ng college at napalago ko naman. Alam mo anak, napakasaya ko. Nagtagumpay ka kahit malayo ako sa'yo. Teka, nasaan nga pala ang manugang ko? Nasa kusina po. Malamang busy pa rin sa paghahanda ng mga pagkain. Teka, tatawagin ko. Bel, mahal, narito na kami. Halika muna dito sa sala. Dumating na pala kayo, Tony. Oo. Oh, kasama ko na si Itay. Itay si Bel, ang manugang ninyo. Hindi. Kayo? Bel? Kilala mo ako? Hindi ako maaaring magkamali. Ang balat niyo sa mukha. Kayo nga. Kayo yun. Bel, bakit ka umiyak? Ang tatay mo, Tony. Siya! Siya ang pumatay sa tatay ko! Ano? Ikaw ang anak ni Pekto? Ako nga! Bel, At kahit bata pa ako noon, hindi ko makakalimutan yung mukha ninyo! Habang nililitis kayo! At nalulungkot ako dahil nakalaya pa kayo! Bel, huwag mong pagsalitaan ng ganyan ng tatay ko. Palayasin mo rito ang taong yan, Tony! Ayoko siya makasama rito! Ayoko! Yun ang nangyari, Inay. Kaya umalis ako ng bahay. Balai ko na pala ngayon ang pumatay kay Pekto. Galit na galito ako. Iniisip ko kung bakit siya pa ang naging tatay ni Tony. Huwag. Huwag, anak. Huwag mo sabihin yan. Inay! Bakit? Hindi ba kayo galit sa taong yun? Pinatay niya si Itay, kaya tayo naghihirap. Hindi ko alam kung dapat ba akong magalit sa kanya. Hindi ko kayo maintindihan. Makinig ka, anak. Napatay niya si Pekto. Dahil ang iyong ama ay kalaguyo ng asawa ni Rufo. Kung ganon, totoo palang sinabi ng tatay ni Tony. Hindi ko na sinabi sa inyo yun. Dahil ayoko lalo pa kayong masaktan. Subalit panahon na para malaman mo ang katotohanan. May kasalanan si Rufo. Una at higit na may kasalanan ay ang iyong ama. Niloko niya si Rufo. Pinagtaksila niya ako. Nalulungkot ako, anak. Dahil sa akin, nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan ng iyong asawa. Tay, hindi niyo kasalanan yun. Lahat ito'y naganap para maging daan sa pagpapatawaran at paglimot sa nakaraan. Ngunit galit ang asawa mo. Hindi niya matanggap ang aking paliwanag. Na ng gabing mahuli ko ang kanyang amatang yung ina. Nag-away kami ng gusto ni Pekto. At hindi ko sinasadya ang pagkakasaksak sa kanya. Pero pinagdusahan ko na yun sa kulungan. Kakausapin ko uli si Bel. Baka kapag hindi na sa galit, maunawaan din niya tayo. Panawarin mo ako, anak. Pero kailangan kong lumayo. Kahit ayaw kong masira ang pamilya mo dahil sa akin.
Kung alam ko lang na mangyayari ito sa... na hindi ko na lang hinangad na lumaya. Nagbalik ka pala Nakapangalis ka. Saan ka pupunta? sa ospital. Pupuntahan ko si Tay doon. Umalis siya rito nang hindi ko alam. Dahil ayaw niyang magkahiwalay tayo. At yun ang dahilan. Kaya sinasagasaan. Ano? Sinisisi mong tatay ko sa pagkawala ng tatay mo at sa paghihirap niyo. Pero unang nagkasalang tatay mo sa kanya. At ang masaksak siya ni Itay, nagpakamatay naman si Inay sa tindi ng kahihiyan. Diyos ko. Sana maisip mo na marahil kaya niloob ng Diyos na magmahalan tayo para kalimutan mo ng galit sa puso mo. Sige, aalis na ako. Pupuntahan ko si Itay kahit maggalit ka pa. Sonny? Anak? Narito ko, Tay. Salamat sa Diyos at ligtas na kayo. Mabuti rin at hindi kayo tinakbuhan ng nakabundol sa inyo. Siya pong nagdala sa inyo dito sa ospital. Anak, pasensya ka na. Napakalaking abala ko sa iyo. Hindi ho, huwag niyo sabihin yan. Utang ko po sa inyong buhay ko. Kaya handa akong paglingkuran kayo. Pero masisirang pamilya mo dahil sa akin. Hindi po. Hindi po, Tatay Rufo. Bel, narito ka. Oo, Tony. I'm sorry. Maliwanag na sa akin ang lahat. Ngayon, handa na akong kalimutan ang galit sa puso ko. Ang pagpapatawaran ay susi sa tunay na kaligayahan. Kaya sana ito'y gawin ng mga nilalang sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Rosana Villegas, Phil Cruz, Jerry Mutia at Maynard Landicho Jr. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Musical Scoring, Buboy Sanog. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz sa kanyang panahon. Si Kuya Harold wala dito? Hindi ko siya kasama. Sinungaling! Daddy, bakit niyo ako sinampal? Talaga namang hindi ko siya kasama. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Malaking impluensya sa tao ang mga kaibigan. May mga napapahamak dahil sa maling pagpili nito. Mga kaibigan, narito ang naging karanasan ni Menchie.
sa ating dulang sa kanyang panahon. Ano ka ba naman, Kuya Harold? Ilang beses ko ba sinabi sa'yo, huwag kang lalabas ng kwarto mo pag nandito yung mga bisita ko. Labas ka pa rin ng labas. Bakit ka galit? Eh kasi tigas ang ulo mo. Sarap mo batukan, oh. Palibasa autistic ka, kaya mahina ang utak mo. Menchi, bakit ba sinisigawan mo ang kuya mo? Eh, kasi, Mami, galit Menchi, oh. eh paano naman mami ang autistic na yan? Lumabas na naman doon sa lungga niya, may bisita ako. Nagkalat pa. Napahiya tuloy ako doon sa mga kaibigan ko. Huwag mo nga tinatawag ng gano'n ng kuya mo. May pangalan si Harold. Sumusobra na ang paglapastangan mo sa kanya. Sige, sige! Kampihan nyo na naman ang autistic na yan. Galit naman siya. Lagi na lang siyang mahalaga sa inyo. Lagi na lang siya. Menchi, kailan mo ba matatanggap na may kapansanan ng kapatid mo? At ang kailangan niya ay ang pagmamahal at pangunawa mo. Oy, kaya na lang gumawa ng payo sa kanya. Dahil ako, kahit kailan, hindi ko siya pwedeng mahalin at unawain. Hindi! Daddy, coffee, oh. Ang bait talaga ng panganay ko. Hindi nakakalimutan ang coffee ko kapag dumarating ako. Salamat, anak, ha? Welcome. Harold, anak, Bait ako eh. pumasok ka na muna sa kwarto mo, ha? Tatawagin na lamang kita pagkakain na tayo. Opo, Mami. Okay po, sige. Ito na ako. Oh, Maura, bakit malungkot ka yata? May nangyari na naman ba? Si Menchi, inaway na naman si Harold. Sana sinabihan mo. Lagi kong ginagawa yun, Ramon. Pero ang hirap hindi makaunawa ang ating anak. Hayaan mo. Kakausapin ko siya at pagpapaliwanagan. Hindi tayo dapat magsawa sa pagpapaunawa sa kanya sa katayuan ni Harold. O ano, Menchi? Ihahatid na ba kita? Tumawag na kasi si Mami. Pinapauwi na ako. Alam niya kasi maaga pa ang alis namin ni Daddy bukas. Simuwi ka na. Tingnan mo to. Nagtampo na. Tinatanong kita na maayos eh. Hindi ako uuwi. Bakit? Masama ang loob ng jowa mo sa parents niya. Dating gawin na naman pala. Same reason ba, Jean? Ano pa? Nainis ako. Feeling ko wala akong kakampi sa bahay. Lahat sila kay Kuya Harold nakakampi. Doon sa kuya kong autistic. Mali naman kasi yung parents mo eh. Alam mo, dapat binibigyan ka rin nila ng importansya. Tama. At hindi yung puro si Harold na lang. Naisip ko nga eh. Sana hindi na lang pinanganak ang Harold na yun eh. Ako na lang sana naging anak ni na mami at daddy. Para hindi ako nahihirapan ng ganito. Naku, Bes. Lalo kang mahihirapan pag wala na yung parents mo. Dahil ikaw na ang mag-aasikaso sa kapatid mo. Naku, ayaw kong kasama ang ganun sa bahay. Sigurado magugulpi ko yun. Ano kaya? Kung sabihin mo na lang sa parents mo na dalhin na lang sa bahay ang puna ng kapatid mo. Kasi alam mo, mahirap yan. Pag namatay ang parents mo, magiging kargo mo ang kuya mo autistic. Tama si Jean, Menchi. Ano kaya? Subukan mong kumbinsihin ang mga magulang mo. Kanina ka pa narito sa terrace, Menchi. Malalim na ang gabi, ah. May gumugulo ba sa isip mo? Lagi naman pumagulo isip ko. Dahil kay Kuya Harold.
Menchi, wala naman siya masamang ginagawa sa'yo. Nainis ako sa kanya, Mami. Para sa akin, kahihiyan natin siya. Hindi totoo yan. Ikaw lang ang nag-iisip ng ganyan, anak. Maraming katulad niya, nabubuhay na maayos, nakatutulong sa pamilya, kahit sa maliit na paraan. Anong may tutulong niya? Wala nga siyang isip. Isa siyang pabigat. Tama na. Dapat sa kanya, dalhin niyo na lang sa bahay ang punan. Hindi namin gagawin yon. O, paano pag wala kayo? Pag nawala na kayo, sa akin yung papakargo? Ha? No way. No way, Mami. Hindi ako papayag. Masamang-masama talaga ang loob ko sa kanila, Jean. Darren. Talagang ang Harold na yun lang ang mahal nila. Huwag ka nang umiyak. Sisira lang ang araw mo. Nakakagalit nga kasi ang ginagawa ng parents niya. Di ko na nga alam kung ano pang gagawin ko. Minsan ka naiisip ko, ayoko na umuwi sa amin. Kaso, girl, saan ka pupunta? Until now, asa ka pa rin sa parents mo. Kaya nga, namumroblema ako. Alam ko na. Ha? May naisip akong paraan para mapalayo sa inyo ang kuya mong autistic. Ano yun, Darren? Sabihin mo. Wala si na mami at daddy. Tamang-tama. Ngayon ko na gagawin yung suggestion ni Darren. Kuya Harold, Bakit, Menchi? halika. Mamamasyal tayo. Ha? Pasyal? Oo. Papasyal kita sa park. Di ka na galit sa akin? Di Ha? na. Kaya nga papasyal kita eh. Bakit niya? Halika na. Tapos, pakakainin kita sa paborito mong fast food. Sarap. Sige, sige, sige. Sama ako. Kain tayo. Benji, bakit ngayon ka lang? Daddy? Mami? Nandito na pala kayo. Sabi niyo bukas pa kayo uuwi. Umuwi kami dahil nag-aalala kami sa inyo ni Harold. Saan mo siya dinala? Bakit hindi mo siya kasama? Si Kuya Harold wala dito? Hindi ko siya kasama. Sinungaling! Bakit niyo ako sinambal? Talaga namang hindi ko siya kasama eh. Huwag ka nang magsinungaling. May nakakita sa inyo lumabas ang bahay. Ngayon sabihin mo, saan mo dinala ang aming anak? Talagang mahal na mahal niyo ang autistic na yon. Kung magsalita kayo, parang hindi niyo ako anak. Siguro nga panahon na para malaman mong buong katotohanan. Ramon, Kaya mo ako, Maura. Kailangan malaman ng babaeng ito ang katotohanan para hindi niya inaapi ang ating anak. Ano ba talaga ang gusto niyo sabihin? Ampun ka lang namin, Menchi. Mahigit 1 taong ka lang nang kunin ka namin sa bahay ampunan. Hindi. Hindi totoo yan. Hindi yan ang totoo, Menchi. Si Harold, siya ang tunay naming anak. Inampung ka namin upang magkaroon ng kapatid si Harold. Mami. O ngayon, saan mo dinalang anak namin? Sabihin mo! Kung ayaw mong pagsisihan kung inampun ka pa namin. Sinabi mo pala sa kanila kung saan mo iniwan si Harold? Oo. Dahil nalaman ko na, ampun lang pala nila ako. What? Ampun ka lang? Oo. At si Harold yung tunay nilang anak. Oh my God. Darren, ayoko na umuwi doon. Tanan mo na lang ako. Pero, Menchi, sigurado,
Tututol sa yung parents ko kapag nalaman nilang ampun ka lang. Ibig mo sabihin, hindi mo ako pwede paglaban? Sorry. Ayoko magalit sa akin ng parents ko. Ayoko mawala ng mana. Walang iya ka! Walang iya ka! Wala kang buto! Wala rin pala akong maasahan sa'yo, demonyo! Oh my God! Ampun ka lang? Oo, Jean. Si Harold ang tunay na anak. At dahil sa katotohanan ng nilaman ko, iniiwan ako ng walang iya akong boyfriend. Talagang hindi nga kayo bagay ni Darren. Kasi siya, talagang rich. Like me. Pero ikaw, fake. Jean! I'm sorry, Menchie, ha? Ayoko rin kasi makipag-friend sa isang ampun lang. Find ka na lang ng ka-level mo. Menchie! Menchie! Salamat, nagbalik ka. Mensi, kung saan-saan ka namin hinanap, pero hindi ka namin nakita. Daddy, I'm sorry. Mami, nakakahiya ako. Ako pala ang ampon pero naging abusada pa ako. Mapagmataas at nadala sa sulsol ng mga kaibigan. I'm sorry. Patawad po. Anak. Pangako. Mamaguhin ko ng ugali ko. Kahit ay pakikitungo ko kay Kuya Harold. Mamaguhin ko na rin po. Bigyan niyo lang ako ng pagkakataon. Mapalad ang nilalang na may mabuting ugali. Buhay niya'y magiging payapa at siya'y magiging maligaya sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Phil Cruz, Jerry Mutia, Maynard Landicho Jr. at Chiquit del Carmen Amor. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Sanog. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.